Kung may premyo lang ang mga taong dumadaan sa sobrang hirap ng buhay, isa na siguro ako sa makakakuha. Sa dami ba naman ng karanasan ko pagdating sa problema? Ako na, Dear Papa J. Ako si Jeneline, 27 years old, taga-Glan, Sarangani, sa Mindanao. Gusto kong balikan ang mga panahong wala akong iniisip na mga problema. Noong mga panahong bata pa ako. Hindi naman sa pagmamayabang, maganda talaga ang pamumuhay namin noon. Marahil ay ang mga magulang ko ay pare-parehong may trabaho at merong maliit na negosyo. Isang bakery na masasabi ko rin na may magandang kita. Halos ang mga kakailanganin namin na magkakapatid ay naibibigay ng aming mga magulang. Lalong-lalo na sa aming pag-aaral. Kaya, ang tatlo kong kapatid ay nakapag-graduate sa college. Liban na lang sa akin na maagang pinasok ang pakikipagrelasyon. Huwag niyo sana akong husgahan kung sa edad na 17 ay nadala ako sa kapusukan at mabuntis ako ng aking unang boyfriend. Pero sa kasamaang palad ay nalaglag ang ipinagbubuntis ko, Papa J, at ang masaklap, iniwan din ako ng nakabuntis sa akin. Sa nangyari sa akin, walang magawa ang aking mga magulang, kundi tanggapin ang lahat at ibalik ako sa aking pag-aaral. Ipinasok nila ako sa isang universidad, sa isang syudad na malapit sa aming bayan. Simula noon, I promised to myself at sa mga parents ko na mas uunahin ko ang aking pag-aaral at hindi na muna papasok pa sa anumang relasyon o sa mundo ng pag-ibig. Pero hindi pala ganun kadali. Lalo na nung nakilala ko ang lalaking nagpatibok muli ng aking puso, si Glenn. Hi, ma'am. Wala ka bang mga kaibigan? Transfer ka dito, no? Pansin ko kasi ikaw lang mag-isa dito sa kiosk. By the way, I'm Glenn. Engineering pala ang course ko dito. Ikaw, anong pangalan mo? Anong kurso mo? Janeline po. Education ng course ko. Simula noon ay palagi na kaming nag-uusap ni Glenn. Medyo nung una, hindi pa ako komportable pero habang tumatagal ay para bang nararamdaman kong gumagaan ang aking loob sa kanya. Tila ba komportable na ako kapag kasama ko siya? Every time na pumupunta kami sa kantin, lumalabas hanggang sa dumating sa puntong nanligaw na nga siya sa akin. Dahil nga ay may gusto din ako sa kanya. Hindi ko na pinatagal. Sinagot ko si Glenn at naging kami. Papa J, sa sobrang inlove ko kay Glenn, tila ba nakakalimutan ko na ang mga ipinangako ko sa aking mga magulang. Lalo na noong mga panahong niyaya niya ako sa isang resort. Di ko na namamalayang ipinagkakatiwala ko na pala ang lahat sa kanya. Lalo na nung gabing nasa isang kwarto lang kami. Walang pagsisisi na ibinigay ko ang aking sarili sa lalaking 2 buwan ko palang nakilala. Nung gabing iyon, hindi ko makakalimutan ang lugar kung saan una kong natikman ang kakaibang tamis, init ng yakap at halik ni Glenn. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right there. Ang mga masasayang pagkakataon at pangyayari na magkasama kami ni Glenn ay palagi itong nasusundan. Lalo pa kapag panahon ng Sabado at Linggo. Masaya ka ba? Hindi ka ba nagsisisi na ako ang boyfriend mo? Malambing na tanong sa akin ni Glenn. Masayang masaya. Ikaw, mahal mo ba ako? Lalo pa nung nalaman mong hindi na ako virgin nung nakuha mo. Alam mo, hindi naman importante sa akin kung ano ang mga nakaraan mo. Ang mahalaga ay mahal kita, Janeline. Malambing na sagot sa akin
ng boyfriend kong si Glenn. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Papa J, sadya ngang mapaglaro ang panahon kung saan masaya ka na sana, unti-unti ka nang nakalimot sa mga hindi magagandang pangyayari sa buhay mo. Saka naman darating ang mga problema. Isang hapon, ginulat ako ng tawag mula sa aking kapatid na lalaki. At ibinalita na nasa ospital ang nanay. Pero ang hirap, dahil lang dumating ako sa hospital, tuluyan na ngang namaalam ang aking mahal na ina. Papa J, bumalik sa aking isipan ang lahat ng mga advice sa akin ng mama ko. At ang ipinangako ko sa kanya, mas uunahin ko ang aking pag-aaral at ang aking kinabukasan. Pero tila hindi ito natutupad. Na tila ba mas inuuna ko ang pakikipagrelasyon kay Glenn. Ang buong akala ko ay huli na ang nangyari kay mama. Pero may kasunod pa pala. Nang pina-check up namin si tatay, dito namin nalaman na unti-unti na palang pinapahina ng cancer sa baga ang aming ama hanggang sa tuluyan na nga siyang bumigay. Sunod-sunod ang mga hindi magandang pangyayari sa buhay ko at ng aming pamilya. Ako'y dumadalangin noon sa Diyos at umaasa na wala nang susunod pa. Araw ng Sabado noon, Papa J. Walang pasok sa school kaya minabuti kong tawagan si Glenn upang yayain sana siya sa paborito naming coffee shop. 2 buwan din na wala kaming maayos na komunikasyon at bonding dahil nga sa mga sunod-sunod na pangyayari. Babe, okay lang ba? Lalabas tayo? Libre kita. Akong bahala sa'yo. Doon tayo sa coffee shop. Ang yaya ko kay Glenn. Babe, pasensya na ha. Masama talaga ang pakiramdam ko eh. Siguro sa ulan. Bukas kaya? Sige, bukas na lang. Nagtatampong sagot ko kay Glenn. Dahil sa gusto kong magliwaliw upang kahit paano'y makapag-relax naman, minabuti ko na lang umalis ng bahay mag-isa. At hanggang nakarating ako sa mall, sa lugar kung saan palagi kaming nagde-date ni Glenn. May isang pamilyar na boses akong naririnig. Boses ng lalaki na tila masayang nakikipagkwentuhan sa mga kasama niya. Alam mo, yung mga babae, hindi naman dapat siniseryoso yan eh. Lalo na kapag hindi na ikaw yung nakauna. Sabi ng pamilyar na boses na naririnig ko. Dahil sa kagustuhan kong makita kung sino ang lalaking yun at makasiguro sa boses at baka namang kilala ko, sumilip ako ng konti sa poste kung saan ako banda nakaupo. Nagulat ako na si Glenn pala ang nagsasalita. Sa aking sarili, hindi ko alam kung parte pa ba ng biruan nilang magkakaibigan ng mga binigkas ni Glenn. Masakit para sa akin dahil sa aking mga nakaraan. At ang isa pa, nagsinungaling siya sa akin na hindi siya makakalabas dahil masama ang pakiramdam niya, pero anong ginagawa niya sa lugar na yon? Excuse me, medyo galit na bigkas ko kay Glenn at sa harap ng mga taong kasama niya. Glenn, pwede ba tayo mag-usap? Jeneline, ba't ka nandito? Gulat na tanong ni Glenn. Ako dapat na magtanong niyan sa'yo, Glenn. Ba't ka nandito? Di ba masama ang pakiramdam mo? Ang galit na sagot ko kay Glenn. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Oo, aminado ako, Papa J, na napabayaan ko ang aming relasyon. Mahigit 2 buwan. Nakafocus kasi ako sa pamilya at ang mga nangyayari. Pero tama ba na ganun ang gawin ni Glenn? Babe, I'm so sorry sa narinig mo kanina. Biruan lang namin yun. Mahal kita at hindi yun totoo. I'm sorry, nagsinungaling ako sa'yo. Sorry na, babe. Please. Panunuyong sabi ni Glenn sa akin. Kailangan ko na umuwi, Glenn. Baka storbo lang ako sa inyo. Ang galit na sagot ko kay Glenn. Ang buong akala ko, susuyuin ako ng boyfriend ko. Ang buong akala ko na pupuntahan niya ako sa boarding house ko. Ang buong akala ko ay magsusorry siya sa mga ginawang kasinungalingan niya sa akin. Pero akala ko lang pala yun.
1 week after nung nangyari sa coffee shop, hindi na rin kasi nagparamdam si Glenn. Akala ko'y tinitiis niya lang ako pero nang tawagan ko siya, hindi ko na makontak ang kanyang number. Pinuntahan ko na rin ang bahay niya para makasiguro, para ma-fix na rin kung anong problemang meron sa amin ni Glenn. Pero wala siya ron. Sabi ng kanyang mga kasambahay, Papa J, I assume na nagtatampo lang sa akin si Glenn. Willing naman ako makipag-ayos at ayusin ang aming relasyon dahil nga sa mahal ko siya. Pero nagulat na lang ako isang gabi na may nag-chat sa akin asking kung pwede ba kami mag-usap sa telepono. Tumunog ang cellphone ko, sinagot ko ang tumawag. Walang iba kundi si Glenn. Babe, okay ka ba? Saan ka ba ngayon? Pwede ba tayo magkita? Ang tanong ko kay Glenn. Janeline, gusto kong sabihin sa'yo na ayoko na. Hindi ko alam kung tama ba ang pasya ko pero I'm sorry. Hindi na kita mahal pa. Patawad. Ang pamamaalam na mensahe ni Glenn sa akin. Alam mo yung wala kang masagot sa mga sinabi niya na parang tumigil ang mundo mo nung narinig mo ang kanyang mga mensahe. Na tila ba biglang dumilim ang paligid na hindi mo namamalayan na pumapatak na pala ang mga luha mo. Masakit, mahirap at tila ba bumalik sa akin ang nangyari noon at napatanong sa aking sarili, malas ba talaga ako sa buhay? Papa J, after sa mga nangyari sa amin ni Glenn, mas pinili ko na lang mag-move on. Hindi pala ganun kadali. Hindi pa nawala ang sakit pero kailangan kong mag-focus sa aking pag-aaral. Kumakapit at umaasa na sana'y darating ang panahon na hindi na ako malulungkot at masasaktan pa. At umaasang may isang lalaki na tatanggapin ako ng buong buo kahit ano pa ang aking nakaraan. Hanggang dito na lang, Papa J. Maraming salamat sa mga nakikinig at sana'y na-inspire ko kayong lahat sa aking kwento. Lubos na gumagalang, Janeline.